Vlog or Amy Abaya Vlog. Right now po, mag-unbox na naman po tayo ng napakaganda and most awaited merchandise na na-avail ko po. Ito, pinakaintay ko to kasi ito talaga, pinaghirapan niya. Siya yung nag-effort. Siya yung naghirap dun sa masterpiece para maganda yung kakalabasan niya. And I just wanna show you guys my... Wow! Excited ako for this. My 327 Lisa Manoban Photobook version 1. So, version 1 pa po ito and I'm waiting for my version 2.0 at soon, yan naman po ang ating i-unbox. Yes, ang ganda niya. So, ito po yan. So, ito po yung lumabas na limited edition ulit kasi hindi ako umabot dun sa first one, yung hard copy. Pero ito, soft copy lang. Pero okay na rin kasi wala naman yun kung sa hard or sa soft copy. Ang maganda, yung nandito yung mga masterpiece niya, yung mga photography niya. And kung saan-saan niya to kinuha. So, eto guys, at may freebies pa siya. Wow, napakaganda po ng freebies niya. Eto naman po guys, sobrang ganda. Yes! Yan, papakita ko sa inyo. Yan, grabe. So, bago to, Your Brightest Star, Lisa! Grabe po talaga, sobra. Oh my God. Okay, ito muna yung i-unbox natin at ipapakita ko sa inyo guys. So, yan, okay. Lisa Nutshell. Lisa in a Nutshell 327. Wow, grabe guys. Oh, sobra. Ayan, later. So, ayan, sige guys. At may kasama pa siya mamaya ulit. Yan, ito excited ako. Kasabay na dumating yung merch ko. So, ito yung freebies. At ito po yung magazine. W Korea by Jisoo. Grabe, laki niya. So, sulit po ako dito sa binayaran ko. Grabe, Jisoo! Hi, Jisoo! Grabe, ganda-ganda niya dito. Ang dami niya. Grabe, ang ating Dior Ambassador. Global Ambassador. Grabe po talaga. Okay, although hindi ko maintindihan yung mga nakasulat dito, tingnan lang natin yung mga photos and mga pictures. At sa bagay, gusto ko talaga na matuto about modeling. Yes, modeling. So, ito guys, napakaganda, grabe. Sobrang sulit ako dito at may page dito si Jisoo. Mamaya papakita natin. So, yun lang. Let's watch this. Let's see kung ano pong nilalaman ng 327 photobook niya. Ang ganda. Oh, grabe. Okay.
for today's video. I hope you really like it, guys. So sa mga gusto po mag-subscribe, just subscribe to my YouTube channel. At next time, I will unboxing naman my 327 Lisa Manoban version 2 photobook. So excited na po ako doon. And yes, ito talaga, ganda. So ang ganda ng pagkaka-picture niya. So grabe. And kailangan natin ulit itong i-seal dahil para hindi masyado siyang magasgasan. So ang ganda. Maganda siya kahit sabihin mong soft copy. Iba pa rin. Maganda siya, guys. So, para sa mga gusto pang mag-avail, yes, meron po tayong freebies at limited edition lang din po itong mga freebies na to. Ang ganda talaga, grabe. Ang ganda yung mga freebies niya. And plus, ito pa, guys, ang ganda. Sobrang laki niya. Kaya, sulit na sulit ako dito. So, marami pa akong dadating ng mga merch. At intayin natin yung from Seoul, South Korea. So, yun lang. Thank you nga pala kay Miss Jessica Ann Oreta or Jess Shop. So, sa kanya po ako nag-a-avail ng lahat ng merch ko. So, yun lang, guys. That's it for today's video. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, just subscribe to my YouTube channel at marami pa po tayong nakaabang may i-upload. So, yun lang. Ingat po kayo. Stay safe palagi. Annyeonghaseyo. Kamsahamnida!